Hello guys! Welcome back to my channel. I'm Genevieve and today i-review natin itong Ultra Lip and Cheek Gel Stain. Ayan. Ito guys. They have 9 shades. 9 shades yun guys. Pero yung dalawa lang yung available. Ubusan kasi yung stock. So, nabili ko siya guys sa Pretty Angel Shop. Ayan guys, oh. Pretty Angel Shop. Yan. So, I got wine shade and magenta shade. Ayan. Dalawa lang guys. Kasi, out of stock na yung 7 shades. Ayan. So, iti-test natin sila guys. And, ilalagay ko sila sa cheeks and sa lips. Okay. So, let's do this. Let's do this. Okay. And please subscribe to my channel. Pakiclick yung bell button na maliit katabi ng subscribe para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng new video. At saka i-like nyo tong video kung may information kayo natutunan o na-enjoy kayo. Thank you. It's highly appreciated ko po yun kung mag-click kayo ng like and thumbs up. Yan guys. So I'm Genevieve. Welcome to my channel. Thank you sana subscribe. Thank you. Subscribe. Like and subscribe. Let's do this. We start natin itong wine shade. Yan. Wala akong nilagay guys. Yan. Baka nagtaka kayo kung balik pabalik tong damit ko kasi sa isang araw dalawa yung tinake ko na film ngayon, yung how to know, paano yung malaman yung skin type nyo. Yan. Depende na lang kung saan mauna yung ma-upload ko. Ito or yung isa. Okay guys? Ita-try natin tong. So, ita-try natin, wag na muna tong dark. Kasi pag dark, tong wine, hindi na natin makikita ang magenta na light. So, unahin natin tong magenta. Okay? Guys, ang packaging niya is typical lang. Yan o. Tapos, yan. Papel lang yung information sa lips, information sa product, and saka parang ano lang siya, yung WordPress na print out. Yan siya. So pag nabasa siya, talagang matatanggal siya. At ito ay plastic guys. Plastic yung takip. At saka ayan. Na-test ko na to siya guys. Yan, medyo wala na siyang laman. Pero ang laman niya is hanggang dito yan. So yan. Bottle. Ano to siya guys. Mabasagin. Yan. Babasagin na parang plastic. Ito. Nalaglag yung takip. Yan. Try natin. Swatch ko ha. Yan. Para makita nyo guys. Yan. Pero ifa-flash ko guys yung 9 shades. Pero ito lang yung yan, meron ako. Yan. Ito ay magenta. So ilalagay natin siya guys. Kailangan siyang patuyuin para maano siya makita ang yung kulay niya. Okay. Yan. O, anahin ko ang itaas kasi tingnan natin kung kakahit ito sa itaas. Kakapit ba siya sa itaas? Yan, ganito ako mag-apply guys. So, unahin ko yung itaas. Ayan. Dito ako nahihirapan guys. Kailangan ko kasi siyang i-shake muna. I-shake ko talaga siya. Tapos, saka siya ilagay. Ayan. Focus natin ha. Ayan. Nagamit ko na to guys. Nagstay siya sa lips ng 6 hours. Talagang nag-iiwan siya ng stain. Ilalagay ko sa description box yung information ng Pretty Angel Shop. Gusto niyang bumili doon. Ayan. 120 pesos lang nga pala to guys. Ito. Each. Sa camera, yan. Parang ano na siya. Natutuyo. Hindi yan siya tuyo. I-dry muna natin. Ayan. So, okay na yan. Ayan yung magenta. Ayan guys.
MURA. Magenta. Joke. Ayan si Magenta. Ayan. Malambot siya sa lips, guys. Hindi siya heavy. Pakagaan lang. Ayan. Hindi siya nag-stain sa ngipin. Wala siyang stain. Ayan. Okay. Yan guys. Yan guys. So, hi guys. So, itatry natin tong magenta na shade sa cheek. Sa cheek. Ayan. Pagkitanin natin. Mura ako ginuunuan sa abuhan. Ayan. Tigkatawa natin. Light lang siya. Ayan. Light. Dagyan pa. Ayan. Nakikita niyo ba guys? Guys, tapos na si Magenta. So, in-next natin yung shade is yung wine, yung dark na wine. Pero, may pinaka-dark pa nito, guys. Ayan. Yan yung stain niya, guys, nung sa Magenta. Hindi talaga siya, madadaling mabura. Ayan. Oh, tingnan nyo, guys. Gabing pigmentation niya, guys. Yan pa lang yan. Unang lagay ko, ayan. Ayan. Wow. Guys, so ang gagawin natin is gagamitin natin siya sa cheek. Ang gagamitin natin sa cheek is yung wine din na shade. Ayan. Gagamitin natin sa cheek, ha? Ayan. Yan siya guys. Itong wine na shade. Oops, nakalimutan kong i-swatch. Yan. Isang pahid lang guys. Yan. Yan. One swipe. No, yan. Yan. Yung wine guys. Final thoughts ko is yung packaging niya, which is hindi ako ox na ox kasi napaka-simple lang. Hindi ibig sabihin tong glass at saka yung takip. Itong niya, yung information niya sa sticker, yun. Kasi pag nabasa siya, mawawala yung information kung anong shade to or anong, yan lang, parang papel lang, yan. Pero yung nagustuhan ko is yung pigmentation niya, which is 10/10, at saka yung price niya, 120 pesos, which is pasok na pasok sa estudyanteng na may nagbabudget sa yung may mga mama. Yan guys. So I have 2 shades only sa out of 9 shades. So i-insert ko na lang dito or dito na side yung yung shades na ginamit ng Pretty Angel Shop. So ito yung nabili ko guys. Yan lang. Ito is magenta. Yan guys, yung cheeks magenta. At ito guys, mix na to. May wine shade at saka magenta na shade. Ayan.
So, out of 10, may 9.8 or 5. Yan, ganyan lang guys. So, thank you sa panonood and thank you. Please subscribe to my channel and please paki-click yung bell button na maliit para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng new video. At saka thumbs up kung nakakatulong tong information na ginagawa ko. Okay. And thank you guys. God bless everyone. God bless. Thank you. Bye-bye. Happy lang. Wag magsimang. Ako lang pwede magsimang. Joke. Bye-bye.